hindi ka pa nag-launch. Okay, so ngayon naman guys, magbabasa tayo ng mga comments ng mga friends natin na yes. Live. So, sa pinapanood ko tayo live, on my screen, nakikita niyo ba yung mga live comments? Sino nakakita or wala? Sige, I'll feed you the comments. Yeah, banatan mo na yan. You can, I'll direct it to the player. Tapos pwede kayo magsabi ng thank you message or kahit ano towards the fans that are commenting. So, Kylie Fianco, sabi niya, Layla, we love you. Idol namin si Layla. We love you, Layla Cruz. Layla, ano mas ito? Hi, Hi, Kylie. Shy kayo mga, ano natin, baby girls. Ayan, bawi-bawi na si Layla sa mga, panggugoyo ng mga teammates niya. Tin, sabi naman ni Lily Annick daw, I love you daw. No! Sabi to! Joanne Maria Caraan says, Mika, Ara, and Tin, I love you. Mika. Mika, Mika Reyes. Mika Reyes. Dalawa yung Mika. Oh, dalawa yung Mika. Mika. Salamat po sa pag-support. Mag-donate po tayo. Wow. Ayan. Pinod ka doon. May update ako. According to the amount of people, we will really reach 4,942,149 wow. Pesos. Wow. Thank you so much, Mitch, Katrina, Annika, she said, we love you, Mitch Cobb. Mitch said, I love you daw. Sobrang dami yung fans na nagme-message in our live. So, ito talaga yung purpose natin lahat para makita nila kayo. And dahil hindi na tayo nakapaglaro sa UAAP. Jolina, anong nilook forward mo sa sana this season ng UAAP? Ano yung nami-miss mo na sa UAAP? Siguro po yung ano nga, yung parang di ba, by process nga po yun. At saka, yung pag-gel po namin, parang inaantay ko talaga yung hanggang di ba second round. Inaantay ko po hanggang saan mag-gel yung team namin. Nakakabitin din talaga kasi, di ba, Michelle? Tsaka, mahirap din. Like for the setters, ikaw, Marionne, and Michelle. I'm sure kayo yung nagagawa ng play at nagpapatakbo sa team. Marion, ikaw, kamusta na yung pag-gel ng team bago naudlot ang UAAP? Super okay naman po. Inaantay lang po talaga namin yung kasi ready na po kami. Kasi naudlot na po. So, nakikitang po ulit hanggang sa maging pulido na po. How about you, Michelle? Kasi parang medyo yung before the season started, yung lang talaga hintay namin. So, parang nakaka-ano lang din. Pero everything happens for a reason naman. So, yeah. Ayan. Mami miss talaga natin yung pag-gel nila. Abi, nakapag-cover ka ng games nila sa ng team. Yes, at saka parati namin sila nakakalaban sa F2. So, talagang kilala din namin yung mga current players natin. Pero I want to hear kung anong feeling ng mga seniors, 'di ba? Na parang last playing year niyo tapos naudlot. Ano nang take niyo ngayon dun sa nangyari? Naka-move on na ba or anong mga pakiramdam? Tiduki, Ate Tien, Ate CJ, Ate Michelle. Ikaw na ako nandito. Ate, sobrang na-comfort kami at na-ano namin yung ate. So, sobrang pinag-undaan namin yung sisi na Darling, lakasan mo yung boses mo kasi tingnan.
ano, so, sobrang pinaganda namin yung season na to na dugo, pawis, tsaka luha yung luna na. Hard work talaga. What? As in, nakakaiyak. Umiyak ako. Totoo, sa totoo lang. Umiyak talaga ako. Sana naman. Same po. Ako naman, ano, mixed emotions. Pero, andun pa rin yung thought na bakit may reason talaga kung bakit nangyari yun. Walang katapos ang one more year. One more year. Ako, 10 taon na nakakatanggap pa rin ng one more year. Kaso, wala na rin talaga. Pero everybody ano was really looking forward to this season, and I'm sure yung mga rookies din natin, so we can hear from our rookies kung anong feeling naman na, you know, this is a very historic moment, not only for the UAAP but syempre sa buong Philippines, first time to nangyari. So Leila, let's start with you. It was your first season in the UAAP, yes. And hindi natin natapos, so how are you feeling? Parang same lang din po kala ate, sobrang naiyak din po ako eh, kasi yun nga po, parang feeling na po namin, parang ano na kami sa goal namin, parang nakaset na po kami, tas yun nga po, ang dami din po namin na pinaghirapan, tas parang masasayang lang siya. Pero kay Ate CJ nga din po, dahil sabi niya parang may reason din naman po siguro kung bakit nangyari yung mga nangyari. Kaya po, parang unti-unti naman po tinatanggap na lang yung mga. Okay, for any from our rookies who wants to say something, sige, just unmute and talk. Thea, do you have any words for us? Anong feeling mo? Ate, syempre nakakalungkot din po kasi yun nga po, ready na kami para lumaban para sa seniors namin. And yun. Para sa mga artists natin na last playing year. How about you? Let's hear from Kinamatet. Ayan. Yung feeling natin na with the UAAP season, I'm sure maraming nakakamiss din sa inyo. Matet? Unmute mo, Matet. Ayan. Okay. Hello. Matet? Ayan. Anong masasabi mo, Iha? Kasi sure, ang dami din nakakamiss. Nakalungkot din po. Kasi lahat yung pinag-hirapan namin. Okay, how about Alister? How do you feel with the season that didn't finish? I'm sad because we were working so hard like these past few months, and then we only got to play one game. But it's also a blessing in disguise. Nung wala pa po yung season, madami mga parang na-imagine ko lang din po yung mga seniors namin na ayan. So, Michelle, parang mayroong technical difficulty dun sa part na yon. Medyo na delay tayo dun. Okay, Alister, sige. You can continue. Um,
as I was saying, it's also a blessing in disguise because we were able to go home and spend time with family and take a small break from volleyball. Yeah, to go home, very important. Mm-hmm. Ano masasabi mo with the season? Nalulungkot po kasi one game lang. Tapos yung mga pinaghirapan po namin para sa seniors, yung mga iyak-iyak namin, and yung mga bonding namin po. Oh, Fifi, what can you tell your seniors right now? Fifi, yeah. Fifi. Wala. Baka nakatulog na si Fifi. Si Fifi later. But I'm sure lahat ng mga freshmen natin, 'di ba? Meron tayong message to our seniors. Pero yung mga alumni naman natin, siguro pwede tayo humingi ng konting message from them on how proud you guys are sa ating current Lady Spikers and sa pinakita nila nung umpisang na season 82. Umpisa tayo kay Ate Kim. Kimmy! Ate Kimmy! Huwag ka na magtago! Ano message sa akin? Siyempre super proud kasi first game din. Saka yun, nakita namin sila kung paano mag-training. Yun nga, kasi lagi namin kasama sa training. Ngayon kasi, as athlete kasi siyempre ngayon tayo magkakasubukan talaga disiplina. Kaya, dito muna tayo kung ano nangyari sa atin ngayon. At yun nga, yung mental toughness natin ngayon, talagang kailangan natin yung resilient natin talaga. After nito, paano tayo babawi ulit? Paano tayo maglalaro ulit na okay, yun nga, kasi kayo yung pag-stay in shape natin. Kasi syempre mahirap yung nandito lang tayo sa bahay, syempre tayo makikita po din lumabas. So, yun, yung kanya-kanyang workout, disiplina pa rin. Yun. Oh, wow. Ate Dawn, ano masasabi mo message for our Lady Spikers? Siguro yung lahat ng tao may masasabi sa team nyo. And mako-compare at mako-compare yung team nyo to the previous teams ng Lasal. And ang advice ko lang sa inyo is mag-focus sa team nyo. Kung ano yung meron yung team nyo, huwag kayong maghahanap ng iba na wala naman. So yun naman lagi sinasabi ni Coach, huwag mong maghahanap ng iba, focus sa team nyo. And nandun lahat ng answers. You just have to find it for yourself. Ayun! Tune next. Yeah. Sweet naman. Siguro ilalagdag ko lang since ako, hindi ko naman din kayo nakikita talaga. Unlike sila Kimi, sila Donna, nakikita kayo nag-training or nakakalaban nila kayo. I think sa side ko lang na, syempre as an audience, huwag kayong pagpanghinaan ng loob talaga. Well, ngayon very challenging talaga to for us kasi very uncertain yung future. So, hindi natin wala pa tayong mape-predict in the future na anong mangyayari. So, parang, let's enjoy this moment na lang muna and let's be, parang, appreciate natin lahat ng blessings na dumadating sa atin, especially yung gift of family and yung family ng okay. Ate Ara naman. Ako excited talaga ako sa season 82 eh. Kasi syempre, yun nga, nakakasama natin sila mag-training. Nakikita natin yung pag-improve nila, pag-develop nila. So, sayang lang hindi nila na parang na-showcase yun or pero parang yun nga may reason naman kung bakit nga hindi yun natuloy at alam kong darating yung time na ma-share nila yung talent nila and gusto ko lang sabihin na keep working hard yun unang-una magtiwala kayo sa sarili nyo para magtiwala rin kayo sa mga kasama nyo.
So yun ngayon, yun nga, yung family time yung importante ngayon kasi as student athlete, ano tayo eh, malayo tayo sa pamilya natin lagi eh. Most of the time, through text or call lang natin sila or madalang lang natin sila nakikita. So ngayon, sulitin nyo, quality time muna sa family and then after, saka na tayo mag-back to business sa paglalaro. So yun. Mm-hmm. Last but not least, bago tayo mag-end, anong message mo sa ating Lady Spikers? Ating Lady Spikers, I'm really proud of you. Most of you, hindi ko na talaga nakilala. Medyo matanda na ako, but I personally know lahat ng seniors and I wanna say that I'm really proud of you. Nakita ko kayo lumaki from being rookie and right now actually leading the team. I'm really proud of you and kahit unfortunately na ulit yung season, I think you showed them what you really are with that one game and yun nga, keep on working yourself, use this time to reflect and also be there for each other. Remember that you're already the Spikers, you have a platform, you actually still have a chance, you know, to do something more than just being a student athlete and you can actually put that into good use. So yun, keep working on yourself and always remember na nandito na kami mga ate niyo for you. Always supporting you all the way. Thank you, ate. Also, Ate Abby, di ba merong mga nag-prepare ng message? So we're gonna end because our Lady Spikers, a few of our Lady Spikers prepared a message for everybody who continuously supports us, supports them, and supports the school. So, sino ang mauuna? Okay. Ayan. Nara na tayo. Talk loud and then lapit na lang tayo sa microphone. Sa mic. Yan. On behalf of the Lady Spikers po, we would like to thank Kada Uno Lasalyano for making this event possible. Yung mga ates po for their time to join us tonight. Especially Ate Abby and Ate Chepi for hosting this event. Also, I would like to thank Archer Set for making this, facilitating this event. And hi, Brendan. Salamat. And then, I hope nag-enjoy po kayong lahat sa live stream na ginawa po namin and I hope mag-share pa po kayo ng blessings nyo by donating and I would like to also give thanks to Brother Ike and Brother Arian. Ayan, talakpan natin si Labo at okay, it's next to the message. Yes. Jules? Jules? Ayan, let's hear from Jolina. Ako po, nagpapasalamat po kami sa mga coaches namin. Lalo na kay Coach Ramil po, Coach Noel, Coach Bok, Coach Juvie, Coach Rodel, Coach Carr, pati na rin po sa mga PTs namin and sa managers namin. Hello po kala Tito Bomboy, Sir Eric, Sir Perry, Sir Efren po, and ang dami namin pa ba nakalimutan ko ate? But sa OSD rin po, sila Sir Nong po, Miss Joy, Miss Grace, Miss Marge, Miss Minda, kila Kuya Resti po, kila Kuya Branson, kila Sir Pong. And thank you rin po kila Pete Lays and sa lahat ng PD po ng Lasal. Na po. Last but not the least. Ako po. And of course, we wanna thank the whole Lasalian community and to all the fans who have been supporting us all throughout. And we encourage you all that mo to give 1,000 kada uno to support over 1,000 of your partner families. Yun lang po. Maraming salamat. Ayan. So, napaka, ano eh, no? Palakpakan natin yung mga girls. Wait lang. Bago tayo talagang mag-end. Kasi, diba, salamat sa po sa napanahon nyo, sa oras nyo, sa ating mga brothers na ginawa itong possible.
And of course, syempre, ang purpose naman talaga natin ay magtulungan. So, ito yung panahon na parati natin kini-question pag during yung mga normal days pa na kailan tayo makakaroon ng magkakaroon ng pahinga, meron bang pahinga, ano ba yung salitang pahinga, ganyan-ganyan. So ngayon, binigay sa atin bigla. Tapos nagulat tayo, tapos ngayon, namimiss natin yung volleyball, gusto natin lumabas, gusto natin gawin lahat and everything. But for once, parang ito yung panahon na iniisip natin ay yung kalusugan natin. Yung oras natin sa pamilya, yung oras natin sa sarili. Nag-reconnect tayo sa mga kaibigan, sa mga kapamilya natin, sa bahay, ganyan. But on top of it, marami tayong mga kababayan, mga Pilipino na nangangailangan din ng tulong, di ba? So ito yung ginagawa natin. Kasi more than just being teammates, na nandun na, pinapakita natin yung pagmamahal sa isa't isa, pagtutulungan sa training, napapractice natin yan. So ngayon, ito na yung panahon natin na para tayo naman din ang magbigay ng tulong sa ibang tao. So, supportahan po natin ang Kada Uno Lasalyano. Sa programa po na ito, maraming pamilya ang matutulungan, kaya i-up-up po natin yan, di ba? Michelle, ikaw, bilang ikaw ay malapit ng sumabak sa kompetisyon ng nalarangan ng pagandahan. Ano ba? Gusto namin mangilig ang aming future Miss Universe. Diba? Pakingin na pamagod sa boses. Claim na natin yan. Yeah, syempre, first of all, super proud ako sa Lady Spikers natin kasi napanood ko yung mga games nyo. Syempre, nandun din ako, kinocover ko yung games nyo, na-interview ko kayo, and I was looking forward to this season kasi nakita ko sa mata ninyo yung gusto nyong maglaro, gusto nyong manalo. Hindi lang para sa sarili nyo, but for your seniors, for your team, for coach, for the school, for everybody believing in you. And yun talaga yung tatak ng isang Lasalyano. And I'm so happy and I'm so proud na hindi pa rin siya nawawala. Na napasa-pasa natin, we keep that animal spirit alive and yes, we keep that characteristic of being Lasallians alive. So proud of you guys. And I know that whatever happens this season, God has a bigger plan for each and every one of us. And I'm so happy that we're all using our voice, using our platform to be able to give back naman to the school that has given us so much through this Kada Uno advocacy of Lasal. So ngayon, we're using our voice para magtulong-tulong to raise money for those who need it the most. Kasi sila rin naman ang nagpalaki sa sport kung gaano na siya kalaki ngayon. Syempre, para sa atin din yan. So happy na nagsama-sama tayo lahat ngayon. This is a once in a lifetime opportunity. Makita tayo ulit lahat magkakasama ng ating mga supporters. So, yes. Thank you so much, Miss Philippines! At talagang, diba? Susubaybayan natin yung mga kaganapan ni Michelle. At syempre, kayong mga manonood, subaybayan din natin ang kaganapan ng ating mga players. At kayong mga players, huwag kayong mawawala ng loob. Tuloy-tuloy lang ang workout, ang disiplina, yes, di ba? Darating ang panahon, magiging okay din tayo. Makakabangon tayo lahat, sama-sama. So, maraming salamat po sa inyo. Magandang gabi. Mahal namin kayo. Dapat lang, de kalidad. Brother Aryan, we will end with you. Ikaw na bahala. I would like to thank Michelle and Abby for being such great hosts and keeping the energy up. We're one of the last few segments for tonight, but not the last. We still have a DLSU Cultural Arts group after this. I'd like to thank the Lady Spikers for giving us time, present and past, for sharing your time with all of us and for lending your voice to a good cause. Sabi nga ni Michelle, saka ni Abby. For people who want to continue supporting our initiative, go to delasal.ph, Kada Uno, that's /Kada Uno, that's the website. There's a Facebook group, Isang Libo Kada Uno, which we continue to run because I don't think it's going to end. We'd like to thank Sir Nong Nong and Miss Joy of the OSC for making this possible. And Chief Rabi Yupanko, our very good supporter who donated for today, who helped us reach our goal of 4 million members. On behalf of everybody, to all the Lasallians out there in the Philippines and beyond, let's continue being one Lasal and showing the world what talent can do. Good evening and Animo Lasal. Animo Lasal! Thank you so much! Animo Lasal!